So guys, welcome to my channel, Hrvatski. Ngayon guys, pupunta tayo sa isang selebrasyon, binyag ng anak sa isa nating kababayan guys. We are invited with my husband. See you later guys. Kami sa church. Where is Matija? Ay, Matija! Oh, danda na bata. This is Matija, Clarich. This is the mother. Hello, mother. Matija! Ito ay St. Fatima Church guys. Maliit na church na nasa taas ng bundok. Lakas ang hangin. Sira yung outfit ko. Ano lang pala ito yung simbahan? Yung parang private lang naman. Hindi siya as in simbahan talaga na. Parang dinadayo lang siya pagka may okasyon. Ganun. Yeah. What? Ha? Tapos para gusto tayo mamaya. Parang gusto mong idama yung sapatos